Dito naman ay may nalulutong chicken. Mag 6 o'clock PM na dun sa baba. Pero pinapaayos namin yung baba. I-update ko kayo. Ganito kasi ang nangyari kaninang umaga. Naisip ko ko. Oh. Oh, Lagyan ko na ng salt. Ngayon naman ay lagyan natin ng pepper. Dito naman ay may nalulutong chicken. Ayan, para sabay silang maluto. So, hi everyone! Dito na naman tayo sa trabaho natin. Let's go and see. Baka. Oh my God. Ang taas.
God, 5:23, it's Thursday ngayon. August 25. Tapos na? Tapos na? Huwag pa naman kumpleto, no? Wala pa? Kuwang pa? Napay ko. Okay. Time sila ng 1 hour. May 1 hour. Oh my God. Hapon na. Hindi pa tapos? Meron pa. Sige pa. Sige pa. Mag 6 o'clock PM na. Ito guys, ina-update ko kayo dito sa ang liit-liit ng mga variegation ang nagsilabasan ngayon guys sa Florida Beauty ko dito. Pero may variegation naman. Pero ganyan. Maliit lang. Kita nyo? Pero ang beautiful niya, di ba? Florida Beauty. Ayan. Oh my God, guys. Ang hapon na nakakainip kasi nagbuhos sila doon sa taas. Hindi pa na kumpleto hanggang mag 6 na. So nag-overtime ngayon. Sabi ko naman, paano naman yun? Wala na akong time dito. Kaya sumilip ako. Ito, gusto ko ilipat doon sa baba. Pero pinapaayos namin yung baba. I-update ko kayo. Ganito kasi ang nangyari kaninang umaga. Naisip ko, sabi ko, dahil nga sumobra ang mga trabahante. So, sabi ko, kukunti naman ang ginagawa kasi nagtali lang sila doon ng mabuhusan. Yun yung binuhusan nila ngayon. Ay, kaninang umaga, nagtatali lang sila. 5 yan. Kaya sabi ko, kayong dalawa, baba kayo, aligay dito. At gagawa tayo ng paraan na maayos sa baba, sabi ko. Kaya, kasi unti-unti talaga ginagawa namin ng paraan na maayos na talaga dito. Alam nyo na, kahit ganun man kami kabisi sa patrabaho ng bahay, ay gusto ko unti-unti kung may time ay maayos din dito. Kaya ganito ang nangyari. Pagkita ko sa inyo yung andon na yung pinagawa ko kanina umaga sa dalawang trabahante natin. Teka. Clagiverum. Itong Clagiverum laging yung down, laging siyang down. No, that is Anthurium. Ayan, si Clagiverum. At puntahan natin yung pinagawa ko. Puntahan natin sa baba. Ang ganda na ng hagdan ko, tumubo yung mga ferns dito. Ngayon, ito yung mga humalumena na propagate. Ang ganda, no? Para siyang mamay. Ganda. Ngayon guys, may mga tanim dito, ngayon doon. Hindi ko gusto ko patag ito na malinis dahil nga gusto kong gawin na complete garden na talaga dyan. Tapos ito, papaumpisahan ko na bukas ng patrabaho. Pero bibili pa kami ng tiles, ng bowls, ng window, ng pintuan. Kasi, syempre, para makumpleto. Ngayon guys, doon. Pinalagyan ko ng mga kahoy. Teka. Ang ganda nito, very nice. Tingnan nyo naman yan. Beautiful. No? Beautiful. Kahit ganitong gabi na. 6 o'clock na eh. Alam nyo, yung kasing mga kahoy at mga galba doon na luma, pinaglumaan namin, ay pinalabas ko doon. Yung saluyot ay natanggal, pero at least kakapal uli yan. Mga saluyot ko na yan. Kaya nga gusto kong mapatag, ayokong maisturbo na yung mga tanim. Ngayon, unti-unti nating linisin dito. Ina-update ko kayo. Ngayon, pinalagyan ko yun ng ganon, extension na yung mga lumang kukulamber, magagamit yun. Sabi ko, lagyan ng flooring dyan para doon ipatong yung mga gamit na yan na hindi na nagagamit. Ayun. Pero, half day lang sila nagtrabaho dyan dahil nagbuhos sa taas. Doon sa flooring ng CR. Ayun.
Ala, kahit gabi na, ang liwaliwanag pa rin. Ang ganda ng Epi aurea, Epipremnum aurea at saka Tychons at saka Tiger Elbow. Okay, bye-bye! See you again on the next video, guys. Sige, magpaalam na ako at gabi na. Gabi na, guys. Sala. Ginabi ako. Tingnan nyo yan. Nag-overtime din kasi sila. Sumaglit ako dito. Sus, makapasaya. Nawala na naman yung pagod ko. Dahil nakikita ko na naman, nasilayan ko na naman ang beautiful plants ng mga ito. Okay, bye-bye. See you on the next video, guys. Oh my God, 6:24 na. Malis na sila? Oo. Oh my God. Gabi na sila.